Mga kabayan, welcome back again to our vlog. It's me again, Lolita. So, ayan, continue pa rin tayo sa pagpapagawa ng bahay. At nagdagdag pala kami ng mason para mas mapadali yung pag-finishing sa loob. Ayan. So, dalawa na yung mason. So, tatlo pala kasi yung anak ni kuya, nag-aano rin siya. Nag-apply din siya ng yung pang-finishing. Kasi marunong din siya noon. Tsaka may dalawa tayo ngayong helper. Tingnan natin sa loob. Dito naman sa loob ng kwarto. Dalawa silang gumagawa. Dia. Lagyan na yung mga butas-butas. Yan. Dito si kuya sa harap ng bahay. Si Yuyo. Ang kabilya ya, pila ka buok magamit diri ya? Opat. Opat ka 10 og 2 ka 9. Ngayon punta muna tayo sa lungsod mga kabayan kasi magdadagdag kami ng mga materyales para doon sa bahay. Magdadagdag kami ng kasi palalagyan namin yun ng tawag din. Yung lababo doon sa sa harap para magawa nila kuya. Tapos magdadagdag rin kami ng semento tsaka yung kabilya. So, kita-kits tayo doon mga kabayan. Yan, ito yung nadagdag natin ngayon. Yung bus, 1 kubiko. Yung bus na pangtambak, yung pang flooring, tsaka itong graba. 1,450 yung kubiko nila. Tapos yung hollow blocks 20 pieces lang dong para sa tong hollow blocks para sa lababo. Tsaka ito diff bar na 10mm tsaka 9mm. Naging tumaas yung presyo na naman nung diff bar nung last time 135 lang, ngayon 155 na naman siya. Tapos yung 9 same pa rin yung price. Tapos nagdagdag ulit tayo ng 10 sacks ng ng semento. Ayan, 220 yung price. Tapos yung delivery charge is 200. So ayan, kaya lang hindi sila makaka-deliver today, baka daw bukas na. So punta muna tayo sa sa palengke. Bumili ako ng pitsil. Yan, lagayan siya ng tubig, pitsil. Kasi ang hirap pag ang hirap lang walang sariling pitsil. Ipapagamit natin sa carpentero natin. Tapos bili muna ako ng mag-drop by muna ako sa pharmacy. 1 hour later. Dito na tayo sa tuburan. Birthday pala ngayon ni Ate Ivan. Happy birthday, Evangeline Bibera. Kompleto. Bati tayo nga. Hi Evangeline Rodriguez Bibera. Happy birthday. Shout out Ate Ivan. So punta tayo mamaya sa bahay nila. Tsaka andito rin si Angelo, yung grand guest namin. Mag-Boltis 5 na kami ngayon. Kompleto. Wala si Lola? Wala ba? Wala. Yung uban kayo. Kapoy ko no. Hindi sumama si Lola, Oliva, si Angelo yung nandito. Kasi isakyan ni Madot. Si Manang? Si Mimi. Kinuha pala siya ni Mimi kanina sa sa tapon. So, and then punta tayo ulit sa bahay. Tingnan natin yung progress. Yung unti-unting progress doon sa bahay. So, ayan, tapos na rito si Kuya sa kanina. Dito siya nagtrabaho. Ngayon, nandito naman siya sa harap. Ayan. Dito naman tayo sa loob ng kwarto.
Mabilis talaga pag ano no, pag maraming gumagawa, mas maraming karpintero or mason. Kasi kanina hindi pa na ano yan. Ngayon almost matapos na yung isang bintana. At thank you sa mga taong sumuporta sa amin sa pagpapatrabaho sa bahay namin. Nakapagdagdag ako ng ano ng karpentero. Maraming salamat talaga sa inyong lahat. So na-deliver nila today yung binili natin kanina. So, maganda talaga yung daan, mabilis mahatid. Uy. Saan man eh? Umikot sila dito sa likod ng ano, sa likod ng bahay. Dito banda yan, kila Camilo. Kasi hindi sila maka ano roon kasi sayang naman pag ano lang yung buhangin doon basta-basta. Ni-estimate pa kung saan ilalagay. Ayan, nagawan talaga ng paraan kung saan nila ilalagay yung buhangin natin. Kasi kanina, may sanga dito ng limonsito. So, kinuhaan yung sanga para makapasok yung truck, delivery truck. So, para dito siya sa harap na ilagay. Tanaya! Nababot sila ng undang. Ayan, nagsimula na yung kainan sa bahay ni Ate Iban. Susunod tayo doon mamaya. Unahin muna natin sila. Oh, sunod kami! Kumakain na si Lian. Hi, ate! Dapat sama. Kinsa man na? Dapat. Ano lang, tita? Ayan, mag-wish mo na bago may blue. Ano edad ni mo, te? 33. 33 na pala si Ate Iban. Ala ka gwapa ba? Uy, birthday din pala ni Erika. Wala siya, no? Di mo to siya naging adlaw. Siya nimbalik din siya. Ha? Erika? Oh, nakaw na. Patuloy ko siya diri. Wow, kagwapa ba? Uy. Ma'am Josie. Ito wala ng pangalan. From family. Ayan mga kabayan, na kabalik yung delivery truck. So na deliver nila itong 20 pieces na hollow block tsaka yung graba. May ano na tayo, at ito pa yung leaf bar or kabilya. May ipapang flooring na tayo doon sa loob. Tsaka natapos na ni kuya yung dito sa harap na bintana. Doon naman sila sa likod. Puntahan natin sila kuya. Ito naman yung inano nila, ginagawa nila. Next, yung dito, ito yung CR, bintana ng CR. Saka dito, oh.
Pagkatapos nilang pagkatapos pala nilang gawin yung bintana, magpe-finishing sila doon sa loob ng kwarto. Few moments later. Almost done na yung dito sa likod. Parang dito sa kabilang gilid, konting-konti na lang yung kulang. Dito, oh. Pag naano na to, pag natuyo na talaga, lalagyan na siya ng yung skim coat para maging siya, para maging yung tawag dyan, sinaw, yung kumbaga flawless na yung niya. Flawless na, hindi na siya yung medyo may rough. Ayan mga kabayan, tapos na nila yung dito na side sa likod, saka yung banda rito. Si kuya nasa kabilang gilid naman, tapos tingnan natin doon sa harap kasi nandun na naman si kuya, yung isang karpentero natin. So tara, puntahan natin. Almost na matapos nila yung sa bintana natin. Tapos yung dito sa banda sa may lababo, malapit na rin. So ito yung lababo natin. Maliit lang na bintana. Yung dito sa kwarto. Start na silang lagyan yung yung gilid-gilid, yung pang finishing sa gilid. Na si Opaw, nag-OGT si John Paul, oh. Ayan, oh. Sige, Pao, kana imong tanang kalagot, ibutang diha, Pao. Aron mo gawas. Tanan mo ang kalagot, Pao. O, inas papa ko, mamisbis ka din sa tuwa. Tapos ilayuyo, wiko. O, niya na. Lagi. Mag-share muna ako ng konting blessing na na-receive ko kay Ma'am Anon Sender. Thank you so much po, Ma'am Anon Sender. So, share ko naman kay Angelo yung na-receive ko galing from Anon Sender natin. Unanimous. Yan.
Ayan, salamat again, unanimous sender, at sa inyong lahat, kay Tita Esther, kay Ate Gwen, Lola G, Tita Dawn, Shout out kay Ate Gwen, Ate Jason. kay Jason, Shout out po kay Tita Don. Hello. Tita Dawn. kay Lola G, kay Ma'am Jo, thank you so much, at sa silent viewers namin dyan, sa inyong lahat na patuloy na sumusuporta sa aming magkakapatid. Thank you so much everyone. God bless you all. Stay safe. Bye-bye. Iba yung effect sa program tsaka sa backcam natin, no? Yung backcam haggard. Bye-bye again.